residente sa bayan ng Pugo, La Union, hindi lang mga magagaling na manlililok, kilala rin sila sa paggawa ng wood furnitures. Kung magtutungo ka sa bayan, hile-hilera ang mga paggawaan ng wood furnitures. Bahagi sa highlights ng Tinumbo Festival ang mga sala set wood furniture na likha mismo ng mga residente sa lugar. Dapat may upuan at lamesa. Representasyon na ng kalahok ang disenyo at uniqueness o innovation. Ang entry na apple, abstract sala set. Mula sa bahagi ng kahoy na naitapon na pero binigyan ng bagong bihis mula sa pagiging malikhain ng mga furniture maker. It symbolizes the old way of living na nagagamit natin yung mga parang hindi, yung mga patapon na, tapos ginagamit, rini-recycle, ganon. Mostly sila yung mas magandang tignan, mas matibay. Kagaya po nung nasa yung poste ng table, ma'am. Actually yan ay napulot sa ilog na yung tira-tira na lang ng mga anay. Tinatanggal yung mga soft part, tas natira na yung pinakamatibay na ma'am. Nililinis, ma'am, tapos pinapattern sa wood para sumakto ang sukat, para makatayo, ganon. Tapos minsan dinalagyan namin ng pesticide for preservatives. Tiyak na matibay, innovative at space-saver naman ang entry ni Danny. Ang nauuso kasing minimalist design ang kanyang likha. Ang sofa natatransform sa iba't iba pang gamit sa bahay. Tapno sa bali mga design, tapno no may contest kas lang mabilib mo tigay contestant kan gay judge. Han lang atugaw kas lang taluti kuan usar na. Mabalin nga tugaw, mabalin nga adati lamisahan na. Adamot ti mabalin nga maturog ti ubing no dati kadwa nga ubing mabalin nga pull out maturog ti ubing adamot ti drawer na pangikabilan ti gamit. Ayon na rin kay Danny, ang ibang paraan at disenyo natutunan din nila sa panonood online. Hinahaluan din umano nila ito ng kanilang mga ideya na representasyon din ng kanilang galing bilang wood furniture maker. Ang iba pang entries dinala sa covered court. Iba-iba rin ang kanilang disenyo, gaya ng rocking chair sala set. Swing type na upuan. May nakaset up naman ng board game sa table na ito. Ang wood carving and wood furnitures po dito sa bahay ng Pugo ay mahalaga dahil ito ay bahagi ng aming kultura at dito din kinukuhanan ng kanilang panghanap buhay sa araw-araw. Tsaka ito po ay pinapakita din po nila ang kanilang husay at talento. Mga nakakamanghang likha naman ang ibinida matapos ang 2 araw na pag-uukit ng mga wood carver sa bayan. Mula sa simpleng kahoy, nakalikha ang mga artisan ng kanilang mga obra, mga ipinagmamalaking produkto mula sa husay at galing ng mga manlililok. Kabilang din ang mga ito sa hinusgahan sa kompetisyon. Ang wood carving at furniture making ay isa ring paraan para may preserba at may pagpatuloy pa ang mga talento ng mga taga-Pugo hanggang sa susunod na henerasyon. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.